song I wrote. You might want to sing it note for note. Don't worry, be happy. Hi everything! Good morning everything family! Good morning! So ngayon is hindi ko alam kung anong araw. Let me see kung anong araw. It's Friday. And yun, ang kapal pa ng snow. So wala pa si Mr. Everything wala. Andun siya sa isang bahay. So kagabi bumili siya ng left. Yun na pang left machine ba? Malaki daw na machine pero mura lang daw, mga mahal pa rin pero mga 70 almost $80. Binili niya sa Harbor Freight. And then yung paborito niyang lugar, sabi niya kailangan kong bilhin ito kasi gusto kong dalhin dito yung snowblower and hindi niya sakwat ng siya lang kasi mabigat yun guys at saka may problema pa siya sa likod, nahulugan pa ng ano yung ulo niya. Mamaya pagdating niya dito tingnan natin kung meron ba siyang bruises sa ulo at saka tingnan natin yung nakat niya na finger something. Iwan ko na lang sa asawa ko guys, sobrang clumsy. But anyway, good morning. So hintayin natin si Tammy kasi pupunta daw siya dito. Hopefully makarga niya yung snowblower na safe. Hindi siya madaganan, hindi siya matagakan. Ginoo ko Lord. Para daw malinis daw niya yung driveway namin para makaalis daw kami or makapasok siya dito. So hintayin natin si Tammy kasi wala, mamaya pa yun. And kapag pagdating niya dito, hindi siya makadiretso. So magpark siya sa gilid ng kalsada and then kunin yung anek, kunin yung snowblower sa sasakyan niya. And then mag-start siya mag-isna. And then lalabas ako. Hopefully makita ko siya. Lalabas ako para tulungan kasi, you know, para hindi magka-slide yung snowblower kasi parang pasaka yung driveway namin ba. So para maka-ano siya Kaya pa? Kaya pa ang ginaw? Kaya pa? You stay there until tomorrow morning, okay? You stay there? I'm just joking. I love my babies. Keep walking Roxy's face, Misty. Keep walking. You keep walking your sister's face with your tail. Oh my goodness. Update sa halaman ko, guys. Yun, oh, nag-yellow. I don't know kung overwater or no water. I don't know. I'm watering everything, every plant na ko ngayon. So, ito, tinubigan ko na. Pero, yun, yung doon sa taas is ano na siya, look. Tumaas na, lumaki na yun siya. May mga vine na. And I like that. I like this. Pero ito, parang hindi tumubo ata eh. Look, hindi siya lumago or what, I don't know. Itong gustong-gusto ko rin. Ito yung update sa plant natin, guys, kung buhay pa ba sila. Yun. Ito siya, gusto ko. Mahina silang tumubo, pero yun, I don't know if you can see. Look. And ito siya, spider plant natin. Ang daming spider, look. Ang daming tumubo na ano, buhay pa siya. Yun, ito, nakikita naman ninyo ito palagi. Yan. And ito, hindi ko pa rin alam kung paano yan alagaan. So, ngayon, hindi ko sila maabot yung iba. So, kukunin natin yung upuan andito sa closet ni Tammy kasi andito ako kanina, diba? Yun lang naman. And then, marami pa akong nilalabhan, guys, na yung upuan dyan ko nilagay kasi para si Tammy maabot niya yung mga pantalon niya. At hindi ko pa rin tapos yung pantalon ni Tammy. Mayroon pa dyan. At meron pa sa isang bahay. At saka yung blanket na palagi namin ginagamit, yan ko nilagay. Ang dami pang hanger. Mga pang winter. You know, bahay pang winter. And, yun. So, yun lang. And, naglalaba pa ako, guys. Ang dami pa doon sa laundry area. Kanina pa ako naglalaba eh. Hindi, wala akong narinig. Ay, tapos na pala.
Meron pa guys, ang dami pa guys, ang dami pa guys. Ito siya guys, leftover beef stew. Ang bango niya eh. Oh my god, ang sarap. Guys, masarap talaga guys. Simple lang siya pero ang sarap ng beef stew. Lalo na pag may potato. Carrots lang at saka celery, ang sarap. Hi guys, natawa ako kay Tami. Tinawagan niya ako, sabi ko tumawag. Hindi pa siya nakaalis. Ano ng oras ngayon? It's 1:50 na ng hapon. And sabi pa niya, Han, what did you do? Why you don't left me any underwear? Sabi ko, I left you underwear. Uy, nasa sa kama. Yung final ko sa kama. And then yung aray, Ginoo ko Lord. Nasa drawer. Sabi ko, hindi man yun underwear. Puro man yun medyas. So ngayon, pagkatapos niya naligo, binalik niya yung underwear daw niya. Pagkatapos naligo, binalik daw niya yung sinuot niya kahapon. Natawa ako. Sabi ko, okay lang yan. Ako laman daw maghumay-humay. Maghumay-humay. Natawa na lang siya. Abis nagagalit. Natawa na lang, what are you bringing, mama? You bring mama toy. You give mama yung toy. You did. Aday. Papunta na si Tami dito, guys. So, yun. Nilagyan ko lang yung lips ko ng maraming petroleum kasi petroleum jelly, guys. Kasi kanina, pertinang sakita na nag-ukab-ukab na yung white natin. So, ngayon, ang susuotin ko sa labas is itong itim. Kasi sobrang ginaw sa labas. Ito yung suotin natin. Mamaya. Yeah, maganda ito suotin. Oh, God. Ito yung suotin natin. Hintayin ko lang si Tami, guys. Kasi punta na siya dito. Malapit na siya. Okay lang yung lumaki. Lumaki talaga ako. Look, kasi usually, maluwag-luwag ito. Ngayon, mahuot-huot na. Wow, I really need to freaking stop eating. Kailangan ko nang kumain ang hindi. Kailangan ko nang mag-diet. Kapag umuwi tayo ng Pilipinas, parang hindi ata kaya. Kasi grabe yung pagkain doon. Kinilaw, diha, seafood dito, lechon diri dito. Hala, andito na si Tami. Who called? Somebody called. Oh, si Tami. Hello? Han? Where are you? Couple blocks away. Okay, bye. I'll be out there. Okay, guys. Andito na talaga siya. Saan ako dadaan? Andito na siya. Nag-ayos na natin. Hala, ginoo ko. Ang lalim pala. Hey! Ang lalim pala ng isno. Ginoo ko. Close the door. Andito na, Han. Oh, is that what you get? I thought you said it's some machine that go up and down. Ramp. Halahan, look at this. How deep is this? Yeah. Not gonna be fun. Huh? Not gonna be fun. Halahan, how can I get out here? Walk out. Look at me, Han. No. Oh my God, Han, I can't. You can. Ay, Ginoo ko, Lord. Okay, how you can do that? Well, it's easier if I just start it up. Hala, hold on. There's something here. Yeah, it's a piece of cardboard. But good deal. That's in the ramp. Okay. Oh, this is the kind of ramp. You see, it's a machine up and down, like you see in the grocery store. Nice little ramp. Allah, this is
that so I could drive it into the truck. I don't want to put too much gas for a ride. See the animals chew through it, so Where? crash all over it. Oh yeah, what kind of animals eating this? Holy cow. You need to do something. Look at Careful, baby. How do you know it's full? when it overflows. Oh shit, I knew it. Okay. Yung bahay namin dito, puno ng snow. You want me to shut that thing? Dito yung ano namin, oh. Na-cover talaga siya ng ano, guys. Look. Na-cover. Hey guys, oh my god, meron tayong clip sa GoPro. Oh my goodness, that was intense. It's not done yet. Andun pa si Tami. Ang hirap guys kasi yung snow nag-pack down talaga. As in. So ngayon, let's find Dada's boots. It's too late.
But his shoes na sinuot niya ngayon is sobrang basa na. At saka yung paa niya is nagsusok. Pasensya na guys. Sobrang ginaw. It's almost 5 o'clock na. At saka sobrang ginaw na sa labas din. Yung lips ko hindi na nga ako kapagsalita ng maayos. Kasi parang tumitigas yung mukha ko. So, kasi yung paa talaga niya kabawa. Andun pa siya sa labas. Dito, pakita ko sa inyo. Dito. Okay. Hindi pa tapos, guys. Malaki, marami pa. Malaki pa. Kunin ko. Tinulungan ko naman siya. Pero palagi niyang kinukuha. Kasi nahihirapan ako kasi yung gulong as in sobrang dikit ng snow. I mean, I know Dad is out there. He's cleaning our yard. Dad is cleaning our yard. Look. Dad is out there. You wanna hear? Look. Listen. It's Dad over there. It's over there. Look, hear it? It's Dad. Okay. You guys wait. You guys wait. Poor Dada. Uy. Oh my God. Namula yung mukha ko, guys. Namula. And hindi namin tinapos, nagkakalat-kalat pa, mag-frost man, o mag-melt man yan tomorrow. When it's sunny, it's going to melt. So tired. And then, why the snow become harder to do that, Han? The ice is up. Is that what it is? Yes. It's not because like, it's packed. It was powdery before. Right. Magluluto lang ako ng rice kasi ngayon pa lang ako talaga tinulungan ko si Mister kasi pagod na pagod yan, guys. Ang hirap kahit machine na yan, sobrang hirap. So sabi pa ni Tami, na-open yung sa akin na garahean, na-open siya, pero parang hindi siya talagang okay ba clean. Mahirap itong driveway namin dito kasi pag ganon, and then pag nasa taas ka na, sobrang lapad na. I was gonna put the rice here, Babag. Finish for your din boy. Mag-fry din tayo ng lumpia, guys. Yun. And yun yung rice. Doon si Tami sa labas. Dating. Si Tami yung sobrang pagod talaga kasi late. I don't know. I forgot kung anong time siya nakadating. 3 o'clock or almost 3 o'clock. I think. And then ngayon lang, katatapos lang. Mga 3 hours yung paglilinis doon sa sobrang pagod na pagod. Hi guys. Tapos na kaming kumain. Yung kinain namin is yung niluto kong beef stew. Nagustuhan man niya. Lagyan niya ng konting rice. Sabi, ang ginaw, what are you have? What are you taking that? Ayun, tak na. Ang ginaw. Ang ginaw. And, sobrang dry ng kamay ko. Pasensya na. Gusto kong matulog na. Ang dry ng kamay ko kasi galing sa labas and then hugas ng plato ng init. Grabe yung maghugas ng plato. Init ng tubig. So ngayon, sobrang dry kaya hindi pala, extra healing. Hindi si Jergens CV is mabango siya, guys. CV is Pharmacy ang brand. Extra healing moisturizing lotion for extra dry skin. Anyway, yun yung pinaka last kong rason. Hindi man last, pero usa sa mga rason ko na mag-move sa ibang state is yung ginaw and yung snow. Pagod na akong mag-shivel. And at ayaw ko itong isa na masakit yung katawan na. Hindi na kaya, ganun. Lalo na dito sa bahay na ito na sobrang lawak, sobrang layo ng driveway pataas. Pag ganun ang lawak. Ay, mahirap. But anyway guys, I'm going to end the vlog. Good night. Hi guys. You have a headache? You wanna take something? Anyway guys, thank you guys so much for watching. I will see you guys tomorrow. Tulog lang kami guys.